Saan yung pizza? Anong nangyari? Yung pizza nahulog. Ulo yan. Saan na napunta yung pizza? Hindi pa na dating. Di mo naman. Yung pizza. Hintay natin yung pizza. Ano ba ba? Darating pa. Hindi ba dumarating yung pagkain? Bawa siya nga sa Ang video. pagkain, masarap. Yes. Na-rate mo, ano? 10 out of 10, ano? Rate it. 8? Yes. 8 lang, ba't 8? 9. 9? Yes. Ba't mataas? Marami ka, text. Okay, it's 10. Was the food good? Let's go, cameraman. I'm a man. Cameraman. Yung problem. Ito. Sabi ko kay kuya. Sabi niya, oh, ito na! Sabi niya yun? Wala ka nabili. Yan. Tapos ikot lang. Y'all, my little helper, y'all, my shoes are kind of too tall. Look at this. Look at this. Francine is helping me. Francine, tayo mapunta saan? Just follow. Just follow, gay? Yo, pakita mo to. Tsaka pa-signal po. Kamata mo ka pa siya, get this? Basta 100 lang. 100 lang. Di ba kanya 100? 600. Yung grado 100. Ah, anong kulay yung gray? Gray. Parang gusto ko nga din gray. Gusto mo pares tayo gray? Comment down below if we're gonna get it. Maganda nga yung gray. Ito bago ko nga. Sige na, ano kami, nag-sales stock ka ako. Milokot. Yo, whoever comment down below, I actually bought it. I bought this one. Sige, nag-sales stock ako. Hi. Yung cameraman natin. So, this is the color that I picked. This one, the brown one. Ah, ito pala kay Gay. That's mine. Ito sa akin. This is hers. Ito nanay. Sige yung kontak. Ah. Ano yung reklamo parang cameraman? Sarapan, sarapan. Gay, sa tayo. Ay, nako, yak. Sa tayo punta ulit? We're going to Centris Walk. Bakit? Andun yung Tongyang. Tongyang ba? Tongyang? Yeah. O Pongyang? Tong. Tongyang? Tong as in pan. Pag sumabay tayo, sabi mo yung catchphrase mo, ha? Let's taste it. Let's taste this. Guys, papain kita. Let's go. Let's taste this! Wala may pagkain, ha? Saan tayo? Saan tayo, Francine? Saan tayo? In a restaurant. Ano pang restaurant? I don't know. Kakain na po kami. This is California Maki. And the crunchy one. Crunchy? Gusto mo ba? Ayaw. Pwede. Nasa Tongyang na kami. Kakapasok lang. Ay! Bakit? Kailangan tao. We're putting on the table. Diba? Let's get again. Saan tayo mamadali eh? Go. Let's go pa? Seafood. What? So seafood. Hindi yun.
What seafood? Wala naman kaya. Kuha ka clams. Clam. Ewan ko. Pwede rin yung nilawin. So, what you want? I don't know what I want. Alam mo yung masarap. Kuha ka yan. Ayan ba yun? Yeah, get all of them. I'll get one. Akin na. Wait, put this back. Ano ba ito? Yo, we're gonna say for... Oh, dami naman yan, gay. Get one. Ang dami. Bakit? Apat tayo eh. Ano yan? Gulaman. Ano yung yellow? Asa yung gulaman? Ito. Gulaman. Yung juice. Ito. Ah. Everyone's having a good time. Okay, with the vegetables. Ano water? Water. Yung... Ay, ikaw pala yun. The water... Ito, water. Hindi, masarap ba yan? Yeah. Tara, kain tayo. Muna tayo sa sauce. Asan na yung sauce? How do you make sauce? Cakewalk is that? Which one? I don't know. I don't know. Hi, ma'am. Yung sa beef. Sabi, ito din. Yung hahawak mo? Ay, hati na lang tayo sauce. Hati na lang? Sabi. Y'all, I want desserts. Ano yung dessert ka na? May masarap? Kaya nga, tisip mo niyan. Ha? Can you turn my skirt? Can you turn my skirt? Tara na. Kain na tayo. We're gonna eat. Ano, ilagay mo table mo. Maganda, ganyan. Kita kayo na. Kita mo namin. Kayong apat. Hindi sila kasama. Kasama sila? Dahil Tagaytay, wala. Hi, so we're so full. Can't breathe. Hoy, Luis! Luis, anong comment mo? Busog ka ba? Comment. Comment. You. Akin na nga. Bro! What's up mga parbips? Today we are vlogging Let's taste this. Ano ba to? Paano ba ikot to? Huwag mong galawin. Ganito. Ganda. Fancy. Ay, sorry na. Kulit. Pero kami, ito ang Luis. Ito Luis. Uy, sir. Video. I'm so full. So- Kasi hindi Oh, pala mawawala yan. Puting ban, may kukuha dyan. Hello? great band. Sila Luis na lang. Ay, Malapit na ako dito. Sweet. Tayo lang ba? Pasok na. Si Friends mag-editing. Ay, pasok, Luis, pasok. Okay. Go. Ito sa likod. Diyan ka kayo. Let's get this! Ow, my elbow. My elbow. Oh, whoopsie. akin na yan.